Ayan, for today's video guys, ay mag-unboxing ako ng cellphone. Yan. So mga nakalipas na araw guys, napaka-frustrated ko kasi yung cellphone ko talagang hirap na hirap akong mag-edit kasi nag-ano. So, ngayon guys, na-surprise ako kasi merong isang friend na nagbigay sa akin ng cellphone. Gulat na gulat talaga ako. Hindi ko na-expect na magbibigay siya sa akin ng cellphone guys. So, ayun nga. Ngayon guys, papakita ko sa inyo. First time ko guys na mag-unboxing, no? So, ito ay binili pa niya sa saan ba yan? Extra store. Sa extra store. Yan. Hindi ko kabisado. Hindi kami nag-usap masyado ng friend ko eh. Ayan. So, ang price niya guys ay 699. Ayan. 699. So, yan. Real. Tapos, ay, ito yung resibo niya guys. Resibo niya. Tapos, ito guys yung cellphone. First time ko magkaano ng ganitong cellphone guys, talaga. Kasi lagi Samsung ang binibili ko eh. Extra mo na ako. So, ayan. Buksan na natin. Buksan. Hindi ko talaga ito na-expect. Talagang tonto ako nung nalaman ko na meron pala siyang regalo sa akin na pang New Year. So, nagulat ako. Nagulat ako talaga. Hindi ko na-expect. Ayan. First time ko magkalibo. Ayan. Hi, hello. Meron pa kasamang casing guys. So, furnace. Meron pa kasamang ganito. Tapos ito yung manual niya siguro. Tapos yung furnace. Ang laki. Ay, hello. Ay, hello. Ang ganda. Ito guys. Hala, ang ganda. Asa na ba yung si Aisa? Ay, hala. Thank you talaga. Ayun guys, ang ganda oh. Ay, hala. Ang ganda. Tapos meron pa siyang nalagyan na rin ng ng protector. Oh my God. Thank you sa nagbigay nito. Talagang. Tapos ito guys, yung charger niya. Oh my God. Tapos ito naman yung pang-open siguro dun sa guys. Dun sa SIM card. Ayan. Ay, hello. Multi-camera. Ay, hala, talaga taray. Ang taray ng cellphone na to. First time ko maka-cellphone ng ganito. Buti lang wala si Aisa guys, kasi kung hindi ko kontahin niya ako. Ang dami. Sobrang saya ko ngayon. Oh my God. Hindi ko talaga ina-expect ito. Sobrang saya ko. Kasi talagang plano ko guys, talaga bumili ng cellphone. Siguro after 2 months. Tapos nagulat ako. Oh my God. Ay, wala pa siyang power. Ay, may power na. Oh my God. Oh my God. Kasi nag-reflect. Nagulat ako. Sabi ko, bakit may gano'n? So, ayan guys. Ito yung charger niya. My goodness. Sobrang, ngayon lang talaga to guys, katatanggap ko lang ito, oh my God. So, kamaya ka na, kasi sa charge mo na kita. So, ayan guys, yung manual niya. Ayan, open, uy, Arabic naman. Bakit gano'n? Ay, dito. Change natin sa English. Oh my God.
Saan? Picture na yun. Ay, hala, ang taray ng camera niya. Mashallah. Halika dito. Halika dito, Bishi. Unboxing ka pa. Halika dito. Halika dito, dali na. Pilingon ka ay Ay, dali na, dali. Dali na. Ay, labag nga. Mura kang mayaman pa unboxing. Sige na, God. Ito naman, first time unboxing panira. Well, Halika nga dito, Bishi. Sige na, please. di ba sabi ko ako magbubukas? Ayan, English. Ito. Unboxing ka pa. Sana all may bago. Teka. Mahay pa siya. Kaya pa siya 5, guys. Ay, pwede ang laki ng screen niya, no? Oh my God. Can't believe it. Fairness guys, bagong cellphone niya. Bagong bili. Sana all. Tiga sana all na lang ako. Aha. Ay, kita kasi nung ay, pag may mahay. Lakas ng ano. Ganda. Thank you, thank you. Thank you ka dyan. Mura kang kurik. Ay, napaging anak. But I'm happy for you. Yeah, thank you. And I'm so happy. Kasi ilang araw talaga akong frustrated sa cellphone ko. Kahit anong gawin ko, hindi talaga siya Ayan makakonect. guys na. Umorder talaga siya ng bagong cellphone guys. Bago! And guys, bago. Di siya mahimutang. Sana all maraming pera. Ala ka diha. Grabe, dami. Pero guys, sasabihin ko sa iyo yung totoo. No? Sabihin mo totoo. Unboxing siya. Pero inutang lang yung pambili. Inutang lang yan guys. Hanggang ganyan. Inutang Kapanira ka eh. Inutang niya lang yan guys. Nagulat ako. I'm so surprised. Best pa yun. So mahina pa rin ang signal dito. My God guys, bago ang cellphone niya, iba talaga ang nagagawa ng utang. Utang. Nangutang ka lang para bumili nito. My God, hindi ko kakayanin yan. Hanggang ganyan, Day. Hindi ka giniginaw, Day? Hindi ako giniginaw. Ay, nakita mo na yung ano niya, yung pangalan niya, camera niya, kung paano. Hindi pa. Hindi pa kasi tayo makakonect eh. I-ano ko muna dyan, oh. Parang i-show ko muna. Kasi Sige, walang sige, signal okay. dito. Balikan ko. Sige, tayo kita. Ayun na nga, guys. Sabi niya, umutang daw ako. Hala? Hindi ako umutang. So, ayan guys. Ito yung manual niya. Tingnan ko nga kung ilang GB to. Ay, nandun yata sa ano eh. Dito sa resibo makikita ko ilang GB yung business ito. Customer, wala. Oh my God. Wala nakalagay dito, ilang GB? Siguro nandito. Dito yan, nakikita. Ayan, 64 ROM, 64 GB, yung RAM 4 GB. Hindi ko maintindihan kung ano ito. Okay, pero maganda. Maganda siya. Thank you sa nagbigay. Thank you so much sa nagbigay nito. Na-surprise ako. Ay, nako, sobrang saya ko talaga. Kasi talaga dapat next month pa ako bibili eh. Kasi nga, ang hirap-hirap ng cellphone ko. Pag nag-e-edit ako, naghahang. Talagang sobrang naghahang. Minsan 24 hours, 36 hours na hindi gumagana. Lagi lang naghahang. Kaya i-try ko tong vivo na to kung maganda. Yan. Yan si Aisa, sinasagap pa niya ng signal yung cellphone. Kasi ito yung cellphone ko guys na ginagamit ko talaga. Pang malakasang cellphone ko. Ayan, nandiyan na siya. Aisa is back. So ayan, ito yung manual niya. Thank you. Thank you so much na nagbigay. Thank you so much.
Ayan. So happy talaga. Sabi nila maganda daw ang Vivo eh, pero hindi ko pa na-try. Ayan. Sana all. Tapos, ayan, card yung ganayan. Kabibili na pala nito. Kabibili lang pala niya. Ngayon lang talaga. Ayun, may time pa oh. January 8, 21, 9:42. Ayun lang. Eh, anong oras na? 23, 11:35. Hala. Talaga naman. Tayo, saan ka na? Yan, antayin muna natin si Aisa, guys. Ayan. May signal naman, pero paputol-putol. Pang ano ko lang to guys, pang video ko lang yun guys. Yun lang ang paggagamitan ko kasi ang hirap. This is not the one. Aisa, saan ka na? So ayan guys, nilipitigan natin yung ating kalat bago tayo maabutan yung madam. Para ano ba to? Oh, okay. So ayan, tago-tago na tayo. Siguro naman mabilis kang gamitin yun. Siguro mabilis ka naman yan. Okay. Oh, okay. Dito mo itapon kasi baka magpo-problema eh. Ay, sasang ka na! So, ayun guys, antayin muna natin si Aisa. Kaya guys, naputol yung ano ko, yung video ko. Baka alam mo bakit. Pero antayin ko muna sa Aisa ng sagot. Ayaw makasaga? May napunta tayo sa taas, so yun na lang guys. So yun na guys, magpapaalam na ako guys. Hindi rin kami makakonect sa signal guys, so sobrang hina. Kaya balak namin bumili ng ano, ng packet wifi tsaka SIM card. Kasi ang hirap na hirap kami ni Aisa guys sa mga task namin. Ayan, talagang hindi makakonect. Talagang ganun. So yun lang guys. Thank you kasi naman niyo ako sa sa unboxing ko. Ayan, first time unboxing. At Ayan. So yan lang guys.